Hello. So, I'm back. Murag akong content. Puro na ni unboxing. Today lang magbitay sa kabago. So, naay duha ka parcel ni abot. So kung saan lang ako ipamalit sa Shopee. But, let's unbox. Huwag ni magamit ay. Ito ni try gamit. Pa? Sapod. Okay. Aray. Sama ito na da. Ito siya nandito. Wow. Raincoat and sponge. And what else? Wala na get buang natanan ako dito. Buang na ko in-order sa kunsa. Naipin. Naikat ng para sa chips. Dili man sa chips sa kanang, I think, oil. Ay. Wait, 3. O, gani. Sa helmet. Kano ko dani baligyan. Bagan ba, so balik tulo dahil siya. Mo ba niya ako di pang order? Naapod niya. Next, this one, the big one. Light. Ito, i-try kung magana. So, ano na. Nice, it's okay. T-shirt, t-shirt, and the ceiling fan. I've been waiting for this one. Thank you, and this is well secured. Wow, secured kay siya, and daraang kalaban. Last one is this one. Duha din ni ka-ceiling fan. Nagito kabalogon sa akong ipang order. Dako na po niya mong kurente. Kaya na po man. Ayan. Ay, natagak siya. Ceiling fan. Ceiling fan kagahapon. Nya ato ini i-try.